Dapat ganito yung mga lock sa mga freezer sa Alphamart. 4 at 6 morning shift dito sa Bago Silang Elementary School na. Kamakailan din, nagkaroon ng mga AI-generated na mga electronic receipt. Mga bida-bidang Alpha Kid humiga sa freezer ng Alphamart. Panoorin natin to. Because you know in a moment, they could all... May ganda ka pa siya, men. Kadiri. Yung Scrabble ko, may lasang singit na din. Ayos, ito pa isa pa. Di ko lang ba't trip na ito mga trend na to. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. You've got millions of free child place holidays available with 22 kilograms of baggage included. Pero ang pinaka-importante dito yung hygiene. Okay, kahit sabihin mong yellow lang yan, mali mo, magkakatak yung pawis galing sa kilikili niyan dyan, tatatakbo sila bago sila pumasok dyan. Diba? At nainis sa Alphamart dito, at nag-post sila na gusto nila i-address yung mga videos and photos na nag-circulate sa social media na unauthorized and harmful use na kanilang equipment. So, seryoso daw sila dito at sila ay magsisimula na isang investigasyon para malaman kung sino ang mga taong yun. Siyempre, sila ay compelled para mag-pursue ng legal action, buti na lang, para doon sa mga taong responsable sa improper use ng kanilang mga equipment. So, sinabi nila agad dito na yung mga yellow ay pinalitan, yung storage equipment ay pinilinis at sinanitize at binago iba pa mga ice product. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung hygiene. Lalo na ngayon, di ba, mayroong may monkeypox, kakagal lang na sa pandemic, mabuhabawi pa lang tayo. So, ganito yung mga gawain ng kababuyan. Hindi na nga paldo ang kita sa FB. Diba dami nga nagpo-post sa mga mabababang kita sa FB. Tapos gagawin nyo pa ito hanggang saan naabot. Hanggang ikaw ay makulong. Ang gusto ko pumasok kayo sa silid-aralan, hindi sa loob ng freezer ha. Siguro maganda na rin tong awareness call sa mga store ng mga merong ganitong freezer na bantayan nyo. Nagdagdag kayo ng mga personnel doon kasi nakakaslusot yung mga ganitong klaseng content, mga ganitong klaseng creator. Sino naglagay ng gali sa ice bag ko? Hayop. Uy, ako nga pala yung Paulo Lai di nasa freezer. So update lang, may nakita kasi ako dito na kumakalat na news, news o fake news to, na may 800,000 daw na pabuya para sa makapagtuturo sa babaeng humiga doon sa freezer. Kita ko naman dito itong Alphamart, yan paalala mula sa Alphamart bilang bahagi ng aming investigasyon. Ang sino makapagbigay ng totoo at sapat na impormasyon kung sino ang babaeng humiga sa loob ng freezer ay bibigyan namin ng gantimpalang 800K. Pag pumasok ka na yung Bornal, may 80K. Pag pumasok ka ng freezer, may 800K. Pagkano pa pag 8 million? Anong kailangan ipasok sa'yo? Nakita ko lang to at chinek ko na yung official talaga nila ay Alphamart PH. Itong nakita ko nagva-viral ay Alphamart lang. So syempre diba, marami naman mga memes na alam naman natin yung mga memes na gustong sumakay doon sa pantitrip sa kanya. Na-deserve naman niya kasi diba merong mga legal na humahabol sa kanya at gusto malaman ng Alphamart para matuloy yung legal na ikakaso sa kanya. Dapat makatulong pa din tayo na mapabilis yung proseso. Pero ako, mas nagsaside ako na hindi to totoo kasi medyo irresponsible din naman yan kung totoo nga yan. Kasi diba, alam mo naman ng tao pagdating sa pera, baka sumobra sila, makasakit sila, maging parang bounty hunting na to, bounty hunter. Diba, ayaw naman natin maging gondar, kahit yung galawan niya ay pang ganon. So yun lang gusto ko lang i-update yung nangyari doon. Ako may basaan na eh. Boy Dila nagbasa sa pambabasa sana namin si Boy Dila sa kanilang lugar. Pero sa aming paghahanap, sa piitan namin siya natuntun. Ano nangyari? Ba't ka napunta rito? Wala sir, nakasuhan po ako ng anti-bastos lo sir eh. Na? Anti-bastos lo po. Pagsit-sit po sir. Naku, ba't ka sumisit-sit, boy? May sinitsitan ka? Na babae? Opo, na minor de edad sir. Ha? Minor de edad po. Bakit mo naman ginawa yun? Wala sir, nadala lang po sa pagkalasing ko sir. Yan, mukhang yung dila mo, hindi lang pang-asar, pati marumi din pala lumalabas dyan. Yan ay galing sa Bawal Bastos Law. At ito ay Safe Spaces Act. Sinasabi dito na gender-based streets and mga public spaces ay committed through any unwanted and uninvited sexual actions or remarks against any person regardless of the motive for committing such action or remarks. So pwedeng kahit saan ng public space ay nakalagay lahat dyan, from streets, roads, buildings, restaurant, cafes, mga dinadaanan ng tao. So sinabi rin dito kung ano ang ibig sabihin ng isang catcall,
na commonly done in the form of wolf whistling, paninipol, misogynistic, phobic, homophobic, and sexist slurs, as well as unwanted invitations. Ito yung mga babayaran mo at mga offense na pwede makuha pag verbal. May first offense for 12 hours, may 1,000 fine at sensitivity training. Second offense, imprisonment of 6 to 10 days or 3,000 fine. Demonstrated naman, siguro mas may action, mas mataas siya. Kung siya ay nasa loob na ng kulungan, wala na siya sa first offense. Maaari na sa second offense na siya. Diba? Kasi ito, first offense dito, pag demonstrate hanggang kung gaano ka performative yung ginawa mo, hanggang saan. So ito na yung mas malala, yung meron na talagang pangahawak. Ngayon at least alam na niya na kailangan niyang tabasin ang dila niya. Parang ito isang neta girlfriend na kada chapter na lang, palala ng pabasura ng pabasura. But nandi-disappoint pa rin ako. Inaantay ko na magkaroon naman siya ng redemption arc, na magkakaroon siya ng glow up, na may bago na siyang ginagawa. Pero ayus-ayusin naman natin, mag-upgrade naman tayo. Sunod. Sandali, hirap makalabas sa portal. Balik. Lockpicking 100! Dapat ganito yung mga lock sa mga freezer sa Alphamart. Para talagang magyelo sila. Yung loob ng kokote nila, magyelo sa loob nun. So hindi lang ata yung mga manlolobang ayaw ipalabasin, pati na sa loob. Ayaw mo nun, pwede ka namang huli ng mismo magnanakaw sa inyo. Ilock mo lahat. Merong oras dumating yung mga pulis bago siya makatakas. Magaling. Yung the strongest lock up today. Sunod, unang araw ng pasukan. So far, ang unang araw ng pasukan dito, grades 2, 4 at 6 morning shift. Dito sa Bagong Silangan Elementary School, napakalaki po kasi ng student population dito. Pinakamalaki sa Quezon. Masyadong relatable ka, Iha. Wala pang ang plug ceremony, bad trip na ako, hayop. Doon kayo pumasok ha, hindi sa loob ng mga rep at mga freezer. Sunod. Tingnan ng 3 beses at ipadyak ang mga paa. Oh my! Kailangan malagay sa safe spaces yun, men. Makakalimutan ko na tinuro ko doon. Men, okay lang ba siya? Sunod. Yan, magbabayad tayo. Yan, dito tayo. Magbabayad tayo. Napaka-high risk nito Baba tayo, baba. Okay. Bayad po. Pasuyo na lang po. Tama. Ang bayad mo naman. Donation drive yan eh. Thank you Alis po. ka. May libre na isa, no? Makakasakay doon. Parang libre mo na din yun. To my little bro, galing ka Arnaise. Who would have thought that the same boy who once judged because of a viral street surfing video and his rugged appearance would one day walk across the stage as a college scholar, not just at the any school, but at the prestigious University of the Philippines, Cebu. Siya si Winston Lee in the house. As your sister, I can put it towards how proud I am of your struggles, your quiet perseverance, and your determination to change your story. Hindi mo na yan ang mga judgment mo na ma-define ka. Pinrove mo na walang background, stereotype, o paghihirap ang kayang pumigil sa'yo. Grabe. Sheesh! Congrats sa'yo. Ito yung gusto kong glow up. Ito yung gusto kong character development kay Boy Dila. Para mga ganito. Wow. Grade 1. Let's go. Okay lang yan. NSTP yan. Mababawi mo sa ibang uno yan. Congrats sa'yo, pre. Pwede ka na rin gumawa ng house. Yan ang maganda. Hirap yan, ha? Dati sinubukan ko rin maging scholar kasi lugi ako kasi anak ng janitor. Yung isang parang last lot para doon. Congrats sa'yo, man. Ito, diba? Simula ng klase, gugulat ka na lang sa mga na-experience mo sa school, mga pagkakaroon ng bagong kaibigan, bagong mga experiences, bagong mga natututunan. Bigla ka na nasa last day na naglalakad ka na sa entablado. Kaya enjoyin nyo ang bawat minuto niya. Hindi mo kailangan mag-record sa loob ng Alphamart para sa content. Huwag na. Sunod. Okay, joke pa. Oh! Parang yung meme, yung nakaganon, yung nakahawak. Nakaganon lang yung kamay. Jollibee mo magka-crash out na. Sunod, ambulansya ng Alcan. Laruan ng kapatid. Nako, pwede ka hinga ng royalties ni Yeruma. Paano yung lalagay ito? Yan si Boy Dila habang nasa likod ng mga rehas. Pagput mo ko pinapakyo. Sunod. iPhone 11 sa Zoom. Jordax. Hirap ng zoom nito. Zoomy-zigzag. Zoomy-zing-zong. House tour bigla. Ang spec issue. Pero una kala ko AI pero nung nakita ko may gumalaw. Sunod. Isa pang lugaw. Gusto ko lang kumain eh. Extra itlog nga, namiss ko na yung sa kanya. Hey! Hey! Damdamin ko.
Woo! May second voice! Basta sakto yung vibe, umuulan. May tapat ng 7-Eleven. Mas may papasok sa 7-Eleven, papasok sa freezer. Sunod, maraming salamat. Every LRT, MRT, PA. United Nations Station. Next station, United Nations Station. Arriving at Teresa Station. Na-miss ko sumakay dyan, Teresa Station. Kaya tito ako na. Oh my God. MRT ang mga pangmandirigma. Okay? LRT, ano pa yan? Training pa yan. Pag nasa MRT ka na paglabas mo na ron, mga ano na kayo, mga Diyos ng gera na kayo. Basag na basag eh. O ano? May difference. Parang ano, ang linis pa nito una eh. Pakalma to LRT. So pagkalipat mo na MRT, handa ka na makipaglaban. Cookie Monster MRT. Ano, kang boss si Ricardo David sa LRT 1. O ka, mga lalaki na. Hayop ka! Kayo nang gagalit sa amin eh. Sunod. Kay BCG. Jajabot! Masarap nga naman. Asintahin ng mga tala. Luluabol. Nakita nyo talaga. Masaya na ako dito eh. Masaya na ako dito eh. Ito na lang dapat eh. Tapos biglang may paglululo. Minecraft as a classroom, yes. As the new school year 2025 begins, over 20 kids in Albay, age 5 to 10, joined the first ever digital literacy training for kids by DCT Region 5, according to a post by Pia Albay on their official fanbook page. Using Minecraft Education Edition, the session taught young learners about digital citizenship, online safety, and teamwork while turning play into learning. Yan dapat eh, para sanay na sanay talaga sila. Para makasabay din yung mga tao sa paligid nila. Nice. Mabuti para walang mauto ng AI. Turuan nyo. Dapat masanay sila eh. Diba? Kaya alam nila paano makihalubilo at malaman yung mga fake news. Para walang mga government officials na mag-share ng mga AI. Diba? Yung mga ganong kahangalan. Iwasan natin yan. So paano sila naginigradean dito? Nagmarami sila na farm? Bawal ba mga omsat dyan? Baka manduga sila na pumunta sila ng creative mode. Hindi ko na kailangan mag-mine. Pero papabilis. Sunod. So yan, sakto nga. Kamakailan din, nagkaroon ng mga AI-generated na mga electronic receipt, lalo na mga bagong businesses dyan, mga maliliit na businesses na umaasa sa mga ganyan para sa kanilang mga pinagkakakitaan. Ingat kayo palagi, i-check nyo muna kung dumating nga sa inyong mga bangko, sa GCash, kasi pwede na sila mag-generate. Alam ko dati naman na merong mga naggagawa ng edit. Pero ngayon kasi mas mabilis. Ilalagay lang nila yung photo nung mismo screenshot, lalagay lang nila yung prompt na change this to this amount and this name and this number. Tapos agad, within seconds. So mukha siyang mas makatotohanan. Kasi iba, inaabot ng ilang minuto bago nila ma-edit, diba? Ano pa nila, re-render pa nila. Ito, may mag-render na para sa'yo at dahil doon, mas mabilis na rin nila na ilalabas at mas maraming tao, hindi naman lahat ng tao marunong mag-edit, gumamit ng Photoshop, ng mga ganon, nakakapanloko na sila. So magandang magkasunod to, yung nauna sa literacy training, tsaka dito. Sunod, one of the best fight scenes in Encanto. Anong mahi ka? Pag itong sigo ko tumagos dyan sa chan mo, di ka bubuhayin yan. Elbow drop. Gusto na maging wrestler ng mga yan. At doon tatapos natin mga memes ngayon. Sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga friends nyo na gustong po pasok sa loob ng freezer at ilock nyo sila sa loob. Pangalawa, maalam.